How to clean vacuum cleaner. Hindi ko napakita kanina kung paano siya baklasin. Pero kailangan niya siyang tanggalin isa-isa. Lahat ng pieces ng vacuum kailangan matanggal. Ito yung pinaka-filter. Kailangan siya ay malinis palagi. And then sa filter, meron siyang isang foam na nakalagay. Ito ay dapat laging lilinisin. See kung ganun karaming dumi. Dumi niya, oh. Kaya kailangan siyang linisan. Ito dirty. Hindi siya makakasipsip ng alikabok if this foam is full of dust. Kaya kailangan siyang malinis na malinis. Kasi itong kabok. Itong vacuum cleaner na to ay wala siyang sako. Okay, at ngayon ay ibabalik ko siya one by one kung paano siya ginagamit. Ganito siya. Ito na lang ilabas natin. Total, marami na siya. Okay, this. Okay, kung yung round ng yung pinaka-shape nitong filter na to, iayos mo siya doon. Then, lagay natin siya sa pinaka-ilalim. Kailangan din itong butas na to, tanggal yung mga likabok. Kasi kung hindi siya matatanggalan ng alikabok, hindi nyo siya magagamit ng ayos. Ito pala. Ito muna siya. Okay. Then, first ito. Then, ito. Then, ito siya. The cover. Ilagay natin siya ng ayos. Kailangan tama-tama sa tulos. Okay. Okay, like this. Ito. Then, next, itong cover. Itong cover na ito, lalagay natin siya dito sa harapan. Oops, sorry. Ito siya lalagay. Okay. Okay, now it's like this. Then, ilalagay natin siya sa loob ng cover na. Dito na siya. Okay. That's it. Okay, malinis na. Pwede na siyang gamitin. So, itong tubo ito. At ito na yung nakuha kong dumi siya sa loob ng vacuum. Dumi, diba? At pwede na siyang gamitin. Okay. Try. Sabi kasi ng may-ari nito,
hindi na raw siya gumagana kasi sira. Eh, ginawa ko, binuksan ko lang, nilinis ko, ito na ulit siya. Okay na siya, pwede na siya gamitin. Ito na siya gumagana. Sabi ng amo namin, hindi na raw siya gumagana, sira na siya. Kaya ito, sinubukan ko siyang ayusin, tanggalin ang dumi, at para linisan, eh ngayon, nagpa-function na siya. Ito na siya. Try. Okay. Good. Thanks for watching. Babush!